rice ko ay sabog na siya. Sabog na yung lunch mo. Chicken Japanese rice with soup. My mom bought me this. Okay. It's my lunch time. It's my lunch. Sarap, guys. Ano ba yan? Lamon na naman. Ano ba yan? Wala kasing tinidor. Wala kasing tinidor. Kain tayo, guys. Sarap niya, guys. Japanese rice pa lang. Rice pa lang, ulam na. With egg. May a little bit of the, what this, tawag nito? Veggie. Sabog man yung egg man. Na ano? Na lumabog dito sa rice. So, masarap yung taste. A bit sweet. Kain tayo, guys. Japan. Ganito yung luto ng Japan. Medyo yung egg half cook lang siya. Yung white niya is still soft. Yun ang technique ng Japan. Sa Pinas, ang tigas ng egg eh. Patigasan ng egg. Lalo na yung ano. Lalo na yung totoong nagdadala ng egg. Joke lang ha. Huwag kayo magalit sa akin ha. Huwag kayong magalit. Ito lang ang ano ko naman. Matitigas ang egg sa Pinas. Ang Japan is malambot ang egg. Kahit matigas ang egg sa Pinas, pero hinahanap-hanap. Nahanap-hanap. Pero ito naman, pag natikman mong malambot, ay masasabi mo swak na, sapat na sa iyo. Totoo talaga. Kasi sa Pinas, matitigas ang egg. Tingnan mo. Matitigas ang egg. Naghahanap pa ng iba. Usually yung Japan, kontento na sa isang egg kahit malambot. Bakit nga ba napunta ako sa egg man? Sana may egg, mahawa ka na. Yung egg nila, hindi yung egg ng para sa lahat.
madam ko sa bahay. Kaya kayo na mag-adjust guys ha. Wala nang ginawa kundi lumamon ng lumamon. Lumamon ng lumamon. Ang dami niya. Ang daming chicken. Masarap kasi yung rice niya. Mauubos ko na yung rice kaysa chicken. Sarap kasi yung rice niya. Malambot. Hindi ko alam magkano to. Hindi man sinabi sa akin, madam. Usually na sa mga yung binibili ko lang sa labas. Nasa mga 9 dollars times 41. 300. Kulang ay 41 400. Kulang 400. 400 minus 35 ay 40. Yan yung 60. 260 guys. Oh, mahal na. Mahal pala. Pero sa amin guys, mura lang yan. Dahil hindi naman kami bumibili. Kasi yung amo naman. Kaya mura lang yan. Mura lang yan sa mura lang yan sa hindi bumibili. Hindi ako bumibili. Kasi may libre na, ba't ka bibili pa? So, mura lang yan. Pero kung sa Pinas man, ay, ewan ko lang. Eh, yung 300 mo, 400, marami nang makapain mo. Yung budget lang. Kabalukan budget. Kaya ang mahal na bilihin eh. Hindi ko alam paano i-budget ang Pinas. Pagkain mo. Maraming walang trabaho. Kung uuwi ako, isa rin ako, walang trabaho. Ano ang trabaho ko? Kaya ayoko umuwi guys. Ayokong uuwi. Pero darating din ang araw, uuwi rin ako. Sa ngayon, hindi pa ako uuwi. Pero maganda sa sahod sa Pinas eh. At maliit yung sahod mo, ang is mo, bayad na employer. May bonus tong December. Dito guys, wala. Ikaw magbabayad mismo. Ikaw magbabayad mismo ng SS mo.
Charles. Hannah Gaming TV. Nanash Vlog. Joyce Europe Vlogs. That's Lifestyle. Baby Burrito. Lauren Chris TV. Wing France Vlog. The official vlog. Razmia Vlog. Gammy Bear Vlogs. Flowers TV Channel. Miss Floor Vlog. Floshy Vlog. Justin Vlog HK. The Bishop Fan. James W. Amazing Encore. Jay Dial. Ruby TV Vlog. Asian HKH Vlog. Joel's Vlog. Joy Vlog. VF Vlog. Rick Gilly. Joan Alana. Lynn Dolphy Channel. Paris. Lynn Dulce Channel. Angelman Fajardo. Justine Galondas Jr. Love Page Vlog. Creation. Molu Saru. Gita TV. Chesro. Jacob Travel TV. Anton F. Channel. Issei Bruno. Copygato 09. Master Gian. Leia Consulta Vlog. Yuka's Vlog. And JZ Mix Vlog. Laura Share. Nori Channel. JR Forest Channel. Indated Vlog. AM Mix Vlog. Road Warrior TV. Barkada Han Forever FM. Yum Yum Induso. Laker Smile Vlog. Solo Boy Vlog. Papa D. Rose Finney. To my very close friend, Sherwin Marco Wea, Queenie Chalorico, Maris Jingon, Udon Nate Gare, Jenna Bora,